Hello guys, kumusta kayong lahat? And welcome back sa ating bagong video ngayon. Yes, welcome back sa channel natin. So today, mag-unbox tayo, unpack ang order natin sa Shopee. So check natin tong item na to kung okay siya. So bali kasi yung isang TV dun sa biyanan ko, bali wala pa siyang smart TV. Hindi pa siya smart TV. Kaya hindi siya mapanooran ng mga palabas na from internet, from online. So kailangan niya ng TV box. So ito yung binili natin. Dati kasi nakaano siya yung ABS-CBN TV box. Di ba nawala na, so wala mang panooran. Hindi mo pa kinabangan yung TV. So ito, tingnan natin kung okay tong item na to. Check natin siya. Bali, ang price nito nasa ano siya 700 yata, parang ganun. So more or less mga 800 plus kasama shipping. So open na natin. Ayan, digital. So ayan, ito na. Naka siya, bubble wrap. Medyo manipis lang. Sabayan natin konti. Malinis and safe. So ito siya, TV box, Android 10.1, 4GB plus 64GB. So yun yung pinili ko. Mayroon siyang built-in na 64GB. So pwede kaya mag-download ng movies dito. Pwede ka mag-store. Okay. 4K. Yun yung model niya. Yan, tapos MXQ Pro. Yun yung name yata nitong ano na to. So yan. Ang laman niya. Ito yung adapter. Tapos connection niya, ito HDMI. Yan, sakto may HDMI naman yun Bali 40-inch yun LED na. Yun nga lang, hindi pa siya smart TV. Kasi medyo luma pa yun. Ito yung pinaka TV box. MXQ Pro 5G 4K. Yan, so Wi-Fi connection na rin yung ano nito pag pinanagkat sa internet. So Wi-Fi na. Meron siyang memory slot, SD slot, tatlong USB. Yan. Ito yung audio to, HDMI. Tapos network. Ayun, gamitin ng butas na yan. Tapos power. Yun lang. So test natin, tingnan natin kung okay siya. Okay. Pala yung remote niya. Walang battery, magaan Lagyan na lang natin. Okay. So yun muna, balikan natin. Check natin yung quality niya pag nakakonect na sa TV. A few moments later.
So yes, ito na ngayon. Bali, nakabit na natin siya. Ito siya, oh. Through HDMI. Yan. Bali, ito ano pa yan. Yan yung pinaka menu ng TV namin. Kasi itong kinabitan natin, smart TV na siya. So dito lang muna natin siya itetest. Kasi yung TV nakakabitan natin sa kabilang bahay pa eh. Kaya dito muna natin siya itatry. Kung okay. So yan. So input. Dito tayo sa input. Kasi pag smart TV, ganito siya, di ba? Ngayon na yung itsura niya eh. So punta tayo ng inputs. Tapos HDMI. So yan. Yun yung pinaka menu niya ng TV box. Okay. So pagdating dyan, kailangan na natin ng lakasan ko lang konti. Yung ano niya, yung remote niya, kailangan natin gamitin. Okay, so wala pa tong nakakonect na ano, nakakonect na internet. O connect pa natin. So ito yung mga laman ng ano niya. Yan. So may YouTube, may internet din, Explorer, ganyan, may Netflix, and diba? So hindi ko masyadong kabisado. Return. Yan. Ito yung settings. So dito natin siya i-connect. Yan, 4 GB na memory use, 1.6. Tapos 64 yung storage niya. So ayan, tama yung nabili natin. Pwede tayo mag-download ng movies. So ayan muna. Connect ko na lang siya. Pero mukhang okay na naman to eh. So tingin ko gagana na to. Diba? Music, ano to? Wala pa laman. So yan, pwede natin installan, no? Pwede natin kopyahan ng movies. Ay, ng ano, mga music. So yan muna. Okay yung item. Salamat sa seller na binila natin. 2 to 3 days nandito na siya nung kinuha natin. Kasi hindi siya sa abroad galing. Local lang dito. So ayan. So kung gusto nyo i-check yung item niya, wala pa kayong ganito para sa TV nyo. Ayan. Maganda to. Try nyo na lang. Okay. So ayan, hanggang dito po muna tayo. Salamat sa pag-panood nyo. At sana okay itong item na to at tumagal. Ang ganda naman siya, klase. Diba? Para makapanood na siya ng mga movies online. Okay. So, thank you sa inyo. And see you sa next video. Salamat sa panonood. Subscribe kayo sa channel natin. Like, share, and comment. Okay. Thank you. And goodbye.